Closed doors, I'm a fool for your love. So, yung boses namin mahina kasi marami ko natutulog at morning ngayon dito. Kaya kakain tayo mga tigil-bukal. So, samahan nyo kami. We have a nice food. I show you already our food for the day. So, ito yung breakfast namin. Come on, eat. Nakain namin hindi pa merienda. Ay, hindi pang breakfast pang merienda. Ano makakagawin kasi lapay lang tapos yung sabaw. Ayan. Pero pag yun. Dito na lang guys ang aming video. Bye guys. See you guys.